Parang vlogger. Ay, direct ako, pre. Ayun. Bakit walang palakpak? Walang palakpak. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Ayan. Mahina. Yahoo! Wala hagdan. Ayan. Natin. Kaya may gano'n shoutout sa inyo dyan. Yan, present kuya. Yan, wala tayong palakpak ah. Walang palakpak ba dyan? Ba't ayaw magpalakpak to? Ay, slap pala. Okay naman, may gano'n shoutout sa iyo kuya man. Maraming salamat. Ayan. Yun, nag-cellphone na lang tayo kasi nagluloko kasi internet ko guys. Pagka ginagamit, namamatay siya. Ayan, may gano'n shoutout ulit sa inyo. Pagka ginagamit, namamatay siya. Ayan, may gano'n shoutout ulit sa inyo. Pagka ginagamit, namamatay siya. Ayan, may gano'n shoutout ulit sa inyo. Pagka ginagamit, namamatay siya. Ayan, may gano'n shoutout ulit sa inyo. Pagka binayama siya. Saglit lang kayo, simpla ng kape. Bukan natin mamaya.
Ayan, Miguelot. Dinig ba? Dinig ba ako dyan sa baba? Ayan, Miguelot, shout. Ba't wala? Walang poses? Nangyari? Hello. Ba't wala akong poses? Ayan. Hina pala eh. Ayan, Miguelot, shoutout ulit sa'yo. Maraming salamat sa mga parang vlogger, pre. Miguelot, shoutout sa'yo. Ayun, Lods Oni. Ayun, Kuya Mon. Ayun, Miguelot, shoutout. Ayun, Miguelot, shoutout dyan sa 5 million viewers natin. Gawin natin 10 million viewers. Sweet dreams, sweet Guzi. Ayan, my friend. Welcome to my live stream. Ayan. Palakpak na lang ako kahit hindi naman ako nagpapalak. Patid mo, shoutout din sa'yo. Ayan. Wala monitor kasi natin eh. Pero, open natin ulit dito. Tingnan natin ito. Araw pa eh. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Kami mabahay kayo guys, baba nyo dyan para tabasakan po natin. Ganyan natin konti. Ano ba ito? Medyo pa slide para makita nyo natin kamukhaan. Ayan. Dito nga ito para mas intro ng konti. Ayan. Kasi medyo tabingi eh. Ayan, kapit tayo guys. 6 million viewers natin dyan. Miguelot, shoutout ulit sa inyo. Ayun, mata natin sa kakatulog. Tulog tayo pagka Ramadan. Tulog kasi tulog yun. Ayan, sweet dream with Guzi. Miguelot, shoutout sa'yo, my friend. How are you today? O, diba? Pa-English naman tayo. Naman tayo sa English dito mamaya. Ayan, Lads Oni, maraming salamat. Ayan, Miguelot, shoutout ulit sa'yo. Miguelot, shoutout ulit dyan sa mga aking mga members. Ayan, Miguelot, shoutout. Tayo magsalita. Lagyan natin music. Pero music na mapasok pag wala. Ibig sabihin, wala talaga. Ayan, 8 minutes. Maniandro, hi my friend! Ayan. Mahina naman. Hello. Klaro yung boses niya. Ayan, sweet dream. Guzi, maraming salamat sa pa-rose. Rose naman dyan. Lalagyan na yung audio ko. Hindi ko sa huwag natanggalin sa akin yan.
Guys, ayusin ko na to guys. Kasi naglulukos eh. Luluko kasi ito ano ko. Patayin ko muna yung ano ko, Bluetooth ko. May tawag. Ano yan? Tawag. Bakit Arabic? Ano tawag na? Si Walid. Hamadi! Ako, putol ako. Ismael! Ismael! Hinta ka lang, Walid. Mapitas sila wala ng live. Ano sabi, cancel ba nila na sabi live? Wala sabi call na. مين صوت صوت Walid, paano na sabi one live? مين وليد Walid! Kami malam Walid. يعني انت ما يبغى انت يروح تروح Paano na sabi live? Paano mo mapi... انت سوي كنسل Ay, kumakancel na cancel.